you ate, humabol kami. Hello guys! Tinakbo namin yung from Bay arrival area hanggang dito sa may UBE Express. P2P bus from NAIA Terminal 3 to NUVALI. So 190 pesos siya. 5:30 PM yung na-catch namin na departure time. Mabuti na nahabol namin yung 5:30 kasi hindi namin nahabol yun. Maghintay kami ng 10 PM para sa next schedule nila. It's a good thing nahabol namin siya kasi ayaw naman maghintay ng matagal and ayaw naman namin dumiretso sa Santa Rosa, Laguna. Kakaalis lang ng bus and it's 5:35 PM. So ita-time natin siya para check natin kung ano yung travel time. In case na nagtataka kayo kung anong gagawin namin sa NUVALI, malalaman ninyo mamaya. I-meet namin si Asta doon and ayun, mamaya makita nyo kung bakit kami pupunta ng NUVALI. Tatago na naman si Yoshkit doon kasi nga makita sa camera. Ito yung loob ng UBE Express P2P bus. Ito yung mga routes nila. Meron sila to Alabang Town Center or South Park Bus Station. Nandun sila sa Star Mall Alabang, NUVALI, Robinson Santa Rosa. Ayan, yun yung mga routes ng UBE P2P Bus Express. We'll be posting a link down below para makita ninyo kung saan yung mga different ano pa yung mga additional info like magkano siya, ano ba yung bus schedule. Kakada ng mga Alabang. So, ayan, 6:20 PM na. So, 50 minutes. 45 minutes kasi 5:35 or mga late na umalis yung bus din. Time check, it's 6:35 PM. Saktong isang oras, nandito na kami sa exit ng anong exit? SLEX Santa Rosa exit. Time check guys, 7:30 PM. Kung ano yung kinaaga namin na 6:30, nag-exit kami sa Santa Rosa. Nandito pa rin kami. Parehong daan and super traffic. So, isang oras sa amin nandito, wala pa rin kami sa NUVALI. So, 7:30 meaning 2 hours na kami since we left Terminal 3, NAIA Terminal 3. And nandito pa rin kami, wala pa rin kami sa NUVALI. You have to consider that also. Lalo na ngayon, nagpunta kami long weekend. Actually, long weekend. 29 ngayon, so walang pasok bukas. Paalis lahat ng Manila ng mga tao. Kaya siguro traffic. I don't know. Pero, yun. Kailangan nyo i-consider yung travel time plus traffic. Ayun. Nakababa lang namin dito sa NUVALI. So, time check, it's 7:38 PM. That's 2 hours and 10 minutes na ride from NAIA Terminal 3 to NUVALI. Mabilis lang dapat yung commute kasi from Terminal 3 to Santa Rosa exit sa may SLEX, isang oras lang yun, pero natagal lang kami from the exit sa SLEX hanggang dito sa NUVALI. Mga isang oras din na travel time yun dahil sa traffic. I think due to long weekend din kinabukasan and madaming pauwi, madami rin siguro magbabakasyon sa may southern part, mga Batangas yun. You have to factor in the traffic pag in-avail nyo yung UBE Express na P2P bus. Ayun, so accounting namin 7:40 PM. I-meet namin si Asta, then kain na muna kami before kami proceed dun sa pupuntahan namin. Dahil pupunta si Glenn ng Indonesia, nag-Indonesian food kami dito sa NUVALI. Order kami ng satay, mee goreng, tapos spicy beef, and tea. Mura na siya for 3 actually. 630 pesos lang siya. Lahat na yun kasama ng drink.
Nandito kami ngayon sa, ang pangalan nito? Ito. Disney Magic Festival of Lights. Libre siya, pwede nyo puntahan, wala kang kailangan bayaran. Pero, if gusto nyo na parang may seats kayo, front row seats, ganyan, meron silang fast pass na 50 pesos. Sabi ni ate, may maupuan daw doon para makita yung light show. And may libre ding bottled water pag in-avail nyo. Maganda yung light show for the price of, kung gusto niyo ng mas mataas na view para mas makita ninyo yung show, yung magic light show nila, mas okay kung makapunta kayo sa may taas na bleachers. Ma-access nyo yung bleachers pag in-avail yung fast pass nila. Yung fast pass nila is 50 pesos, may kasama na yung bottled water. Highly recommended na isama niyo yung mga bagets, yung mga anak niyo pag pumunta dito. Kasi super may enjoy nila yung Disney themed na light show. It's a perfect quick stop para sa mga bata and for us. And wala nang bus. Hanggang 8 PM lang sila. Anyway, yung light show pala, nakalimutan ko sabihin, from 6 PM to 10 PM lang siya. So if you're traveling from, for example, Metro Manila, and nag-commute lang kayo, consider nyo yung time kasi, ayun nga, from 6 PM to 10 PM siya. And ang last show talaga ang last show is 9:30 PM. Ayun, so plan your travel time din. Wala nang bus dito sa P2P station. Tignan na lang natin yung tignan na lang natin yung schedule, bus schedule nila. So ito yun. Okay, from ngayon. Oo nga, pwede naman tayo. Kakauwi lang namin, kakarating lang, hindi kakauwi. Kasama na namin si Asta. So, time check, it's 1 AM na dito. Medyo traffic din sa NUVALI and yung pauwi. Aside from NUVALI, Christmas lights, madami pang malalapit na destinations sa pwede nyo ma-experience yung Christmas. Like sa Pampanga, meron sa San Fernando, yung Giant Lantern Parade. Tapos, ayun pa. Meron pa sa may Ayala Triangle, yung mga Christmas lights nila doon, super ganda. And let us know if may mga iba pang destinations na yung mga ganong Christmas vibe na pwedeng puntahan. And then, try namin puntahan din, try namin i-cover and i-document.